Yo, kumusta mga kahabi? Welcome back to my channel. And again, this is your boy Vince. At ngayong araw na to, ngayong vlog na ito, i-rehouse natin ang aking Embalfuri communal. Alright? So, kung papanoorin nyo yung second vlog ko, which is housing my firsties, makikita nyo na walo ang laman nito. We have 8 slings inside. So, makikita natin ngayon kung nandyan pa silang lahat at kung buhay pa sila or kung ano man yung nangyari, dahil hindi ko sila makita, dahil tignan nyo naman ang gulo-gulo na ng kanilang setup. Ayan sila, napaka-dungis na ng kanilang setup, guys. Ayan, meron pang isang roach na hindi nakakain. Tignan nyo naman yan, napakadumi ng kanilang setup. So, i-rehouse na natin sila. At unang-una, gawin natin ang kanilang enclosure. Alright? Okay, so, nag-pre-made na ako ng mga butas dito. Okay na yan, pati sa takip. Substrate. Dry species ang mga Embalfuri. Gagamitin ko 50-50, dry sand, topsoil, and coconut fiber and potting soil combination. So, lagay lang natin yan dyan. Okay, hindi mo kailangan ng masyadong makapal na substrate para sa kanila. Sakto lang yung ganyan, kakapal, just enough to maintain moisture kahit papano, dahil dry species naman sila. Nag-pre-made ako sa kanila ng kanilang laruan, at tatawagin ko itong Embalfuri Battleship. Yes, so ayan na nga, yan ang kanilang magiging laruan. Kaya i-rehouse na natin sila. So mga kahabi, uulitin ko sa inyo, hindi ko alam kung ilan pa sila dito. Ngayon ko palang bubuksan ang kanilang enclosure. So, isa-isahin natin tanggalin itong mga to. At tignan natin kung ilan ang natira. Para sa mga hobbyist, masakit na sirain ang isang web castle na katulad ng ginagawa ko ngayon. So ayun, meron tayong makikitang isang molt dito. Yan, molt yan. Tanggalin natin isa-isa para makita natin. Sobrang dumi na kasi ng enclosure nila, guys. Tsaka sobrang dumi na kasi ng enclosure nila, mga kahabi, at ang dami kong binibigay sa kanilang mga feeders na hindi ko alam kung nakakain o hindi. Kaya nakakabahala. Katulad nyan. Oh.
Oh my god, guys. Sa itong bad mood. May patay na isa. So dito na magkakaalaman kung ilan ang... Whoa, whoa. Whoa! Oi, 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 oi. Dito ka lang. Guys, hindi ko alam kung ano mangyari dito. Feeling ko na bad mood siya. Saka lang. So, ganyan ang nangyayari sa kanila, guys, na bad mood sila. Dahil mukhang sobrang liit ng lalagyan nila. Another newbie mistake. So, mga kahabi, ang natira ay lilima. Limang embalfuris ang natira from 8. Ayan yung mga pinagubaran. Kaya ililipat na lang. Ito guys ay mga maggots. Dahil pinapakain ko sila ng maggots dati. Oy! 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 Sobrang skittish ito mga to. Alright. Lipat na natin ang una. Okay. The Embalfuri Battlefield. Dalawa. Tatlo. So, mong primo to isa, guys.
Guys, yung isa sumuksok. Taba-taba niya kasi. Dito ka na. Mang magmumult na rin to. Pakalaki ng abdomen. Alright. Na hindi ko alam kung masasabi kong successful to o hindi. Pero ang natira po sa kanila ay 5. Hindi ko alam kung masasabi kong successful tong communal ko sa kanila, pero itutuloy pa rin natin sila sa pagiging communal. Kasi hindi naman sila mukhang nagkakainan. I think, guys, I think yung iba sa kanila ay namatay through bad mold. Katulad nitong isa na to. Tingnan nyo naman. Molting na siya eh. So, ganun talaga. Minsan we have to learn in the hardest way. So, ang natira sa atin guys ay 5 embalfuri from 8. We now have 5 left. 1, 2, 3, 4, 5. At mukhang pamult na tong pamult na to si Tabatsoy. So mga kahabi, hopefully merong maging male sa 5 to para ma-breed natin siya kay Rinko, ang ating juvenile female. So mga kahabi, ulitin ko lang, hindi ko alam kung anong cause of death ng ibang mga slings. Pero rest assured, hindi sila, walang cannibalism na naganap. Kasi pantay-pantay naman halos ang laki ng mga slings na to. Kung meron man maaring bad molt, mga kahabi, ang maaring pagkakamali ko dito ay masyadong maliit ang space nila. So, 8 sila na nandito lang sa enclosure na to. So, let's all hope na mapalaki natin itong 5 na to. And I will give you an update on the following videos. Yan na muna para ngayong vlog na ito. Maraming salamat sa mga tumatangkilik, sa mga suporta. At please share, like, and subscribe to my channel. And hit the bell notification icon para mapanood nyo yung mga future videos na gagawin ko para sa inyo. And once again, maraming salamat. Have a good day and God bless.